Kasi kami din ang barbo. Dali na. Ay, baka tawag-tawag ka di ba lang yun sa pagkabaan nila tawa. Bebe, no. Tumawag ka nga kay Suna. Sa parturan. Wow. Pero sa parurong. Today is the day na masisira ang Nakamasok. Kung may tama to. Oh, hindi lang taparlo. Hi mga mare. Kita pa Hey yun. mga mare cake. Nandito po kami sa salon. Para tingnan yung mga mata ko. Tapos na po itong isa. Eh, pag... Wala pa yung toothbrush. Kaya. Supay ah. Oh, mati mo marka yan. Alam mo na. Sinong pachan? Oh. Legs mo. Ha? Mata na eh. Naka-ready na siya. Oh, let's bye-bye. Isa ka. Napalaki niya. Kaya na lang po pala. Mahaba ko na pa. Eh, plastic na nga ba ito doon? Ay, isang pinagkutan na agi ko. Hindi kang baba. Ano? Kuwan. Sige na ah. Yung mga- Ganon ko na lang oh. Ganon. Siyempre, pipigit ka. So kung makita ko sa akin ko ba? Ah, kapsura, tignan mo. Sakit ka na. Nadakot. Hindi porket pinagluto niya ako, eh okay na Ha? kami. Kapoy. Kaya dito ko mo. Hindi naman kayo nagsanda kang tuba yun. Okay. Kita mo kung nakasakto ko lang. Ano ba? Bakit magkasama kayo ni Maggie? Ano ginagawa niyong dalawa? Tapos yung babasuna ah. Oo. Hi. I don't believe you! Nasa ka, Jeffrey? Pumunta ka sila! Happy Christmas kayo. Ganyan na lang kuya, ganyan. Hi mga mare. Kuha mga Nakamulat. Kamata ko naman. Medyo mapdi ka. Natural lang to sa amin. Natural eyelash extension. Di ba, mahal? Magpapakita ba ako ng ganito? Tingin mo? No, boss. No. Boss. Napo, nagdektarad mo dordanita ng piniray ka, malaki. Tapon. Takot ako din. Nasi katon. Napo, pati siya, kapital siya. Actually, na-miss ko yung luto mo. Aramay ka, mga 30 plus, wala? Kalakyan. Sisir po sa akin, ticket, nabuhat. Can't believe it. Nandito pa rin pala to. Kala ko tinapon mo lang. Ito ay mulat mo ito. Our wedding album. minumulat ko nga.
Tangan mo ko. Sama kami na. Katama, iwasan nito lang. Pag-reject mo tayo ba? Pero mo dyan kan, Reject na eh. Diyan eh. mata mo na. Nakalukatan. Ang kaganan. Kagata, di pa nabawasan. Well, Oo, kag-shuttle. magkakati mo na. Sikat na niya. Bisha 5. Diyan ka mo ti aramid ng dita. Ni Sherlyn Eh, Sherlyn. Ganda nga kami agawin. wag mo tiga. Dahil kay Lunes, Sabado, Sabado. Hindi kami din ako sa kanya. Palagi ko kasi nakakalimutan itapos. I'm thirsty. Do you want something to drink? Ano bang meron dyan? I'll check. Bigyan mo yung anak mo ng spaghetti. Kuha kayo spaghetti. Sige na. Good, bayadan na. Sige na. Babayaran ni Bu. Ano nabawasan na rin? Tapos sabi mo, punta rito si Joanne. Sinaw. Hindi tayo ni Isam. Ano mo? Ikaw, ako? Manang-manang naman ni Joanne. Na, kakusok mo dito yung bench. I-relax mo. Medyo. I-stop mo kaya mo na yun. Para hindi ka ma-enter. Isip na lang natin Ayan, yan. sa video mo na. 25th year Mamaya na lang yung anniversary. 25th year anniversary. Puno. Pag-okay na. Pero you know, at that time, siguro, wala mo sarili kong negosyo. Siguro naman yung mga anak na tayo noon. Tapos meron din tayong mga aso. At saka siguro naman by that time meron na tayong Christmas tree. Yung special butter na regalo ni Ninong Hermes. Ano? Diba? Yun yung sinisave natin for special time. Yeah, for 25th wedding anniversary. Ay, hindi pala pwedeng nag-shut up. Ha? Nag-booster ra. Inuwi na natin yan, diba? Kasi Balilagtan niya. Wala, oras siya. Kasi siya, kabus-booster mo, kag-shut ka niya. May atukan. Hey, pretty. Kaya tapos na ba? Yun. Hindi mo ibaga nga ako. Ito bang kami sa lubog na? Ha? Happy New Year. Happy New Year. Marang namin, John? Hello. Ano comment ko yan? Wala, dahil Wala tanong pa mo, naman. Hindi naman yung ano yung comment niya. Nainom na natin. Hindi natin kailangan mag-antay ng 25 years. Oh, diba? Talaga. Guys, ito bang kuha yung toy? Jai. Dito, ano? Oh, ako mat nadumalan ata ay ba? No. No. No.
Ito kumusta? Garame. Yung number 1, yung number 2. Asa na lang bulog na under 25. Actually, wala nang kay Eunice. Local. Ang ladies sa social media. Ano, kitang mate. Ako nga, nakakatalaw. No! Baka nakakatalaw tao nga eh. Ito kaya. Nani, chamar mo tama sa baloy. Parang nasalit. Wala ra, duwarang manok. Duwarang manok, duwarang manok. Oo. Pangaran mo may duwarang manok. Ilan kayo? Sige, sige. Lagi tayo naglalaro ng paraan. Pabiro sa panatang. At naalala ko na palagi ka diktado. Ore ka dahil, mas dahil. Ore ka sa mga nagpatang. Oh, you're right. Sobrang loser ka talaga. Ito nga baka mong kila mo ka. Dapat taste na niya. Sino ka ng face ko? Times 8. Na, Maglaro tayo. imagine ko. So yun na lang, matatalo ka na naman Ay, ulit. dyan ako na pinagtatay ko. Ay, alas pa. Ay, kuha ka lang. 425 pa. Isa pa kayo mga observa kami. Patong isa na sila ko. I'm excited to win. So anong price? What happened? Yung matatalo, siya ang magbubugas at maglilinis ng banyo. Game. Okay, Get ready to lose. I'm going to win. For sure, you're going to lose again. Sa katapos sa gano'n. Ito mo naman, kalabang. Pa. Lewis Hamilton, I always make you win. I demand a rematch. Hindi ako papayag. You're a cheater. Kung ngayon kaya niyo ko natin ang sa tao. Ay, jowa. Awang mo number na aja. What is sponsor na naman kita? Kaya nagpadala. Dala ka. Ano ba ito? My marriage. I messed Saan ka mo lupalan? Grade 4. Hindi ka mabubulo. Muna na. I was talking to Ronaldo mo grade 4. Pati nakita ka naman sa atin ko. Ang daw sa atin. Mas ating pang tignan si Julio. Oo, sa atin. Laro na, makikita ka dyan. Yung kapag ko yun. Pwede ko nang tingin mo. Balik magkas dyan. talagang sinamahan ko lang siya. siguro. Dapat mas pinagkatiwalaan pa kita. You know what? This... I can't. Guys, Ito ganito. ano yun? Maybe realize siguro. Pagkukulang ko. Dapat ko lang, magulo, magkakita ka. Well, we did a lot of growing up. No choice. We have to.
Ay, siya. Bertala nung dati. Kapag nakatutulan yung pagawa. Kapag kita na niya. Pwede ka Wala ka ditong puso mo? Meron ba ng question? Sa pagkalagay sa bagong posisyon, Jameson na bagong thinking for pero kanta ka. Sabi mo din tuloy di Juan, ayan ni. May mali ka na. Tama, kita Suporta ko na dyan. Yan. Juan. Ay. Puro pa lang. Oh. Tatlo lang. Mapagulot na katupa. Yun. Bali pa ako ah. Kaya when I found the perfect proxy, pwedeng pumalit sa akin. Kapag yung palinisip ko, I grabbed the door. kapilisan ko. Para makawala. Will it be the best? Siyam. Ay, sa patakol. Dahil na ba na? World premiere this Monday, 8:50 p.m. The President of the Republic of the Philippines, President Ken Acosta. Ladies and gentlemen, my first lady, Mrs. Melody Reyes. Mr. President, the First Lady. Pag ganito ka. Gusto mo? Parang kay Tita Mariel mo. Sila? Ha? Bakla. Ayaw na. Palisan. Yung anak niya? Wala ko tam. Bangga. Sino na eh? Pero kung ano tayo na dyan na. Ari siya ko. Ano lang? Wala plaza. Ha? Hindi, natin mo. Tapos na kuya? Palisan. Para tapos na. Ha? Ha? Stop. Ano kasi? Ano gagan? Masisira. Deliver on demand, here, there, Ano everywhere. gagawin ko? From the near to the far away, from wherever you are to wherever this is. Deliver to more destinations locally without ever expanding reach. Download the Lala Move app. Ngayon, kapit sa titig, pati sa buwan, Kung si Mauna, karang di mo. protection. Good safeguard. Unlike other antibiotics, it protects up to 24 hours. Protection may benefit. Safeguard. Kasi sumusura. Pero, huwag lang naman.
Kasi sila. Rejoice Sino? shampoo, conditioner, Oh, and kasi perfume singkong. in one. For perfume, nourished for long, smooth hair. Rejoice 3-in-1. Nido Junior. 1 to 3 years old. Ang 160-gram pack, Kasing 180 grams sinipakit flat. ko. Pero same price pa rin. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. There's a new world of lavender scent you'd love to get lost in. Contains 100% French lavender essential oils. New Downy French lavender. For a relaxing lavender scent that lasts all day. New Downy French lavender. Only at 5 pesos. Joy Experts with the power of safeguard. Ang kasi mo kaya tanggal pati germs at viruses. Relax mo sa new Joy Expert. Di sapat ang painkiller. Sa sakit na pabalik-balik, baka may nerve damage. Take Total Eurobio anti-paracetamol to relieve muscle pain at may vitamins to support nerve regeneration. Total helps heal the pain. Straight hair, better flat, never flat. All new creams from Standout Straight. Now with Tri-Oleo Complex. That deeply nourishes hair to make it captivatingly straight and visibly full of life. New creams Standout Straight. In life's unexpected challenges, being soft can make you stronger. Pero pagdating sa skincare, I trust Physiogel. It helps in nourishing and repairing dry skin. Kaya for moisturized, soft, and smooth skin, use Physiogel. Habang tumatanda, we lose bone density and muscle strength. Kaya may new Anlin Gold 5X with MSGM Active plus more nutrients to help improve balance, muscle mass, and help build endurance. Tulong para may balik ang lakas sa tiksig with Anlin. Pag nagpatong-patong na ang aming puso, tulan at pawis, and wow! It's new are you! With MSGM Enzyme. Ang kalapang amoy sa ito. Kaya pabawasan mo. Yung anak mo, Now has Vicks Immune Defense. May vitamin C, high strength vitamin D, Yeah, and baka zinc ganun. para sa 3-in-1 immune defense against the cold. Be strong with new Vicks Immune Defense. Showtime! Game na! Kahit mahangin o kahit anong galaw mo, tulong panalo sa Sunsilk with 5 Naman ko naman ito, maganda siya. smoother and fragrant hair. Panalo! Nakakatigil! New Sunsilk Triple Sachet. Her baby skin was mabango. A lot softer, a lot smoother. Definitely, we're making the switch to baby dove. 9 out of 10 parents who tried Baby Dove will switch. Will we switch? Sabi ni Mama, huwag kalimutan ng ibon. Huwag ka matipid, sabi ni Mama. Creamy. Kahit wala na si Mama, ano ulit Yan. lang niya paalala? Hindi mo Basa? wala ang pagsasama ng pamilya. Basta At magkakasama. kan may usar. Anak ko pa. Tama ka? Community klase ka lang. Yan. Ah, sila. Kasi, Ha? Wow. Hindi. Kasi nandiyan talaga. Gana ko sa ulang mat aja. Ayaw ganyan sa Namdaman ka, di tayo bakit. So kaya,
na dyan, agla ko ay ayam. Mga 5 kas jay. Ayan, ganun. Bitan ha. Okay, marami doon. Di pag kita na dyan, anak ko dyan ay, pagsibog ti masitas. Kan ha. Tago naman ni Julius. Hindi ko pa lang dyan. Oh, nabaik pa isun. I don't need to explain myself to you. Huwag mo akong matawag-tawag na malandi. Ayoko ng seryo! Yan ang utang kong sampal sa'yo dati. Bakit asawang sampal? Utang na hindi ka naman sa may asawa, di ba? I'm gonna kill you, Bobby! I'm going to kill you! I'm going to kill you! Sabi! Lumabas ka na! Ay, ba lumabas ka? Dahil lang! May alam ako dyan eh! Saktan! Patayin kita, Bobby! Patayin kita! Kasama ba ako sa binaya? Masisisi pa ako hanap ko kay Michael kung makakatulungan ng asawa ko. I'm Sheila, Nate's wife. Magsisimula na lang. This Monday, 8:50 p.m. Isa inaangang tatarap ng eleksyon 2022 presidential Mo isa sponsor. ng kanilang intensyon. Ay, Takbo, suri, Sinundo naman na siya ng anak. ay, oh. issue, himayin ang kanilang mga plataforma at tingnan kung may konkreto ba silang hakbang at solusyon sa mga problema natin ng bayan. Ngayong Enero na sa Nakauwi na sila. Hindi pa naman siya siguro. Pwede mo ba si Nene? It's not like that. It's Donna. Prima Donna, magbabalik ngayong January sa GMA. Hindi tayo matatapos ito hanggang wala po ang pagsasabi dalawa ng tulungan na. Wala namang mararating itong pag-iingat tayo matatapos na. Ano ba ito? Susuko ako sa place. Hindi ako nakawa sa'yo! Mga baray, hindi na dapat pinibigyan ng pangalawang pagkakataon dahil hindi na kayo magbabago! The World Between Us, 8:50 p.m. on GMA and 11:30 p.m. on GTV. Nais niya pagsilbihan ang pinaka-despicable na monster na mahahanap nila. It's gotta be a fun time with Kapuso Movie Festival Special presents Minions. Mga kapuso, si Papa Audie po ito. I am inviting everyone to get a copy of my very first EP album entitled Papa Audie Sessions. Now available on Spotify, iTunes, YouTube Music, Apple Music, and other digital platforms worldwide. Ano nga? Kung kita na. Lamusan. Ano pa naman yan? Iya, di Village Plaza. Ay. Hinatid mo pa eh. Sunod-sunod.
Ano na lang ginatang. ang magdadala sa akin sa tagupan. O ayan. Apa mabalin kuya? Hindi na yung nakpibasit. Di ba? Yun yung unang higit mo paigit ko. Ano mo makakuskulak dito. May nakitan tayo igit. Ano nakuskul. Ang extra milky ng Nam with warm milk. Kaya ang sarap at confident. Chewy Chef, new Carnation and One, two, with Palmolive Naturals, to take bath, more washes spa. Infused with 100% natural extracts para sa gandang natural. Mag-1 to 3 din with Palmolive Naturals. Yung sa playground. Tara, tayo tayo ng bago. Inaalagaan mo ang kapaligiran. Ganyan din ang Breeze with new eco-clean technology. Ang galap na hindi siya kinder pa sa environment. New Breeze. And sa fruit salad ni Mommy. So rich and really no thick. Take one and three. Masarap na happy. Sabay Nestle. Oh, perfect cream. New Dove Ultimate Repair, boosted with our highest level of niacinamide. It deeply repairs thicker underarm dark marks for beautifully even-toned underarms. For your ultimate best self, try new Dove Ultimate Repair, now in a 10 peso sachet. Ito lang, kung may future pilot, kikinain ng gulay. Dapat kasi may mga chicken cubes. May sarap ng isang buong pero matagal na pinakuluan sa isang cube. Nandito ang sarap hanggang sa gulay. Gawin na delicious and nutritious. Ha? Nor. Relax na. Germs. Punasan ko muna. Double check. Mommy. Punas ka muna. Pwede sa akin manggaling ang germs. Safeguard Body Wash.